Welcome back to my channel. So, masaya ako ngayong araw kasi nga may pasalubong sa akin. And added na naman ito sa aking mga flower collection sa bahay. So, ito yun. Happy na naman ang mommy. Pero sana hindi sila maselan para mabuhay sila. Hindi ko pa alam yung mga names nila guys, pero alamin ko through Google and friends na rin. Ganda. Succulents din ata to guys. Ito rin. Shout out nga pala sa nagbigay sa akin ito, si Rhea Mers, my sister-in-law.